Magandang hapon Pilipinas, ito ulit si Mike Paduad. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 13 hanggang 15, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At bago tayo mag-umpisa, gusto nating i-mention itong ating partner, komunidad, para sa kanilang Climate Action Center, yung mga interested LGUs or companies na gusto magkaroon nitong napakagandang produkto nila para maging handa po tayo sa anuman sakuna dahil po sa climate change. Ito po ang pinakamagandang suite na kailangan ninyong kunin at makakatulong po ito sa inyong mga komunidad. So wag niyong kalimutan, puntahan ang banner na ito sa ating website typhoon2000.ph at i-click lamang po ninyo itong banner at didiretso po kayo sa isang Google form na kailangan nyo answeran. Okay? After that, pag nasabit na ninyo, si Mr. Aaron Cabasal ay kukontak po sa inyo para explain ninyo kung ano itong produktong ito. Napakaganda po ito. Marami na pong mga LGUs around the Philippine Islands ang kumuha nito. At hindi lang man po sa Pilipinas, kahit po sa India at sa ibang panig po ng Southeast Asia ay kumuha na rin itong Komunidad Action Center o Climate Action Center at malaking tulong po ito sa community ng mga lugar ninyo. At ito po yung number niya, 0976-163-7245 o ang kanyang email address, aaron.cabasal@comunidad.co o i-click lamang po ninyo itong banner na ito sa typhoon2000.ph para pumunta po kayo sa tinatawag nating Google Form. So ito po yung Google Form nila. Kailangan lang ninyong i-fill up just a few questions at Aaron will get back to you para ma-discuss itong Climate Action Center. So, punta na natin yung ating latest update. Ito yung CAFSAT kahapon. Mamaya, gagawa tayo ng panibago. Wala po tayong inaasahan pong bagyo na mamumuo. Meron lang tayong dalawang napakahinang LPA, si 92W dito po sa may North Philippine Sea at si 93W na nasa northeast of Guam. Itong dalawa na ito ay mababa po ang tsansa na maging bagyo. At medyo nahirapan po siya mag-organize as of this time. At dahil yan, yung kanyang kung saan nakakabit itong dalawang low pressure system, itong monsoon trough ay magbibigay po ng mga thunderstorms. Maraming mga thunderstorms sa Luzon. At gayon din po, ito naman po sa may Maropa, Visayas ay may mga thunderstorms din dahil po sa mahinang habagat. And also, localized thunderstorms din sa bahagi po ng Mindanao. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong. Mag-ingat po sa mga lightning strikes. Huwag mo nang lumabas sa mga open fields. Dahil po, medyo risky po sa mga lightning strikes na yon. At yung mga areas na madaling bumaha, mag-ingat din po pag may mga localized thunderstorms na mabuo sa mga lugar ninyo. Minsan, isa o dalawang beses sa isang araw ang mga thunderstorms na ito habang papasok na po tayo sa kalagitnaan ng September. Pasalamat tayo, wala tayong bagyo as of this time, but hindi natin sure pagdating sa last week of September, baka meron na naman pong mag-form. So it depends na po yan. Sa tinatawag po nating intra-seasonal variability, yung Madden-Julian Oscillation, kung kailan ang susunod na wet phase, at dyan naglalabasan ng mga tropical cyclone formation. At tingnan naman natin na yun ang ating fast animation. So yan po, wala po tayo nakikitang any LPAs na posible maging bagyo. Ito po yung mahinang LPA, nalusaw na po siya. Ito mga kaulapan lang yan, mga mid-level clouds na may mga thunderstorms. At dito rin po si 93W, halos hindi pa rin po namumuo. Okay? So yan po mga thunderstorms. So mag-ingat lang po tayong lahat. At sa zoom in satellite animation, kitang-kita po natin mga malalakas na thunderstorms sa kanluran bahagi po ng ating bansa sa may Maropa, Visayas, Mindanao at dito rin po sa Kabikulan may mga many thunderstorms na nagpo-form na yon, pailan-ilan.
So yan po ang latest sa ating fast animation at zoom in sa animation. Tingnan naman natin yung tinatawag nating wind at pressure forecast for the next 3 days. So bukas po ng hapon, Huwebes, inaasahan po natin magiging variable winds ang Luzon, silangan bahagi po ng ating bansa, pati Mindanao. Samantala, ang kanluran bahagi po ng Western Luzon, coastal waters nito, ang Mimaropa at Visayas ay manatili po nasa under the influence ng mahinang habagat. At narinig nyo na yun, malakas na ulan na yun sa labas. Yan po ay mga localized thunderstorms na pasulpot-sulpot po. Minsan, kaninang umaga meron din at hapon o gabi. So, inaasahan po natin sa panahon na ito. At sa darating pong Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin natin ang mahinang hangin mula sa habagat dito po sa Visayas, Mimaropa at Western Luzon. At pagdating naman po sa darating pong Sabado, ay medyo hihina na po yung mahinang habagat at magiging kalmado hanggang variable winds pa rin ang buong Pilipinas. So, uso pa rin ang mga localized thunderstorms sa mga darating na ilang araw. At sa darating na linggo, September 17, ay patuloy pa rin ang kalmado at hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin. Dito lamang po sa may West Philippine Sea medyo meron mahinang habagat at wala pa rin po tayo na tatanawan na LPA na posibleng mag-form sa susunod na 5 hanggang 10 araw. At sa ating rainfall accumulation for the next 3 days hanggang sa Biyernes o Sabado, itong mga pula na ito hanggang orange na rainfall amounts of 20 up to 50 millimeters. Ito po ay dulot po ng tinatawag nating mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Mimaropa, Mindanao, Visayas, Bicol at Luzon. At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center for the next 2 to 3 weeks. At ito po ay valid hanggang next Wednesday. At sa week 2, September 20 hanggang September 26 ay magkakaroon po ang northern part ng Philippine Sea hanggang sa Western Pacific. Dito rin po sa may Taiwan area ng more than 20% of a tropical cyclone formation o pagbuo ng isang bagyo, but medyo 50-50 po ang probability nito. So baka hindi po matuloy. At sa week 3, which is medyo highly uncertain pa po ito, hindi po ito sigurado. Valid September 27 to October 3, ang Philippine Islands, lalo na po ang Northern Philippines, ang West Philippine Sea, South China Sea at Western Pacific Ocean ay nasa more than 20% ng tropical cyclone formation at magiging more than 40% ang tropical cyclone formation o pagbuo ng mga bagyo dito po sa may north of Palau hanggang sa may Guam at Marshall Islands. So, hindi pa po natin sure kung matutuloy ito. But, at least meron na tayong picture for the next 2 to 3 weeks kung ano magiging scenario. So, paghandaan natin yan kung sakaling mabuo itong mga tropical cyclone formation. So, most likely sa last week na naman po ng September hanggang sa first week of October, sana wala pong tatama sa ating bansa. Okay, so yan po ang ating latest ngayong araw po ng Miyerkules at babalik ulit tayo in the next couple of days, likely this weekend. Ito ulit si Mike Padre nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy Fiesta sa inyong lahat. Ngayon po ay Peña Festival sa buong Bicol region, particularly sa Naga City dahil sa paggunita ng Our Lady of Peña festivities. Okay? So, I hope mag-enjoy po kayo na yung fiesta at mag-ingat po tayong lahat. And don't forget, magdala ng payong at mag-inom ng maraming tubig kapag mainit dahil po mataas ang heat index, malampas po ng 40 degrees. So, maraming salamat po sa pagpanood ninyo at God bless po.